Yan na guys, ilagay na tayo yung gata, no? Yan. Yan. Hi guys! Welcome back again sa aking channel. So for today's video is mag-cooking outdoor na naman tayo. Ayan, meron ako ditong sari-saring gulay. At saka itong okra. Kasi gawin natin itong kinilaw. Yung okra, i-prepare natin yung kanyang mga ingredients. At saka meron ako ditong sukang dala. Ito ay sukang tuba. Ayan. Ang daming sili at saka timplado na po ito. So, fresh from the coconut tree po talaga ito, no? So, ngayon is hugasan muna natin. Isaing muna natin yung ating sari-saring gulay at saka yung okra. So, kailangan po talaga na i-half cook natin yung okra bago natin titimplahan or lagyan natin ng suka. So, yan. Ilagay natin yung ating mga gulay. Tapos, ang okra. Hugasan natin. Yan guys, tapos natin mahugasan. Kunin natin yung tubig. So next is ilagay natin sa ating kaldero. Ayan guys, so lagyan natin ng tubig para may sabaw. Kasi pakuluan pa natin yung gulay, sari-saring gulay at saka yung okra. So takpan natin. So linisan muna natin yung ating mga ingredients guys. Itong sibuyas dahonan. Tapos ko na po ito nahugasan. Meron tayong sibuyas or onion. Saka yung kamatis. Ayan, so ready na. Ito naman yung limonsito na lagay natin sa kinilaw na okra. Ito yung ating ingredients. Ayan. So parang okay na po yung ating saingan. So ilagay na natin yung ating utan. Ayan. Ayan o. Diba? Fresh from the farm. So ngayon guys, kukuha muna tayo ng malunggay kasi lagyan natin yun ng malunggay. Tapos pagkuha natin ng malunggay, magbunot tayo ng niyog or magata tayo. So takpan na natin. So yung malunggay is nandito po sa likuran sa bahay kubo ni Tatay Andres yan o.
Yan. Yan po yung malunggay na dito tayo manguha. Silagyan natin ng malunggay para mas masarap at masustansya yung ating pagkain. Di ba? Gamay lang na no? Ay. Oh. Diyan. So yun. It's from the farm. Yan. So, hagpatin na natin to. Hagpato na nato. Ito ko ilagay. Yan. Ating kamera. Pagkatapos natin ito, nagbala tayo ng niyog. Napay buwada na, no? Kilaw to ukra na, ukra na. Ayan, so ready na yung ating malunggay. So ngayon guys, magkuha tayo ng niyog. So ito na po yung niyog na bubunutan natin. Yan. Ganyan lang magbunot guys. Napaka-easy lang, di ba? Yan.
A few moments later. Ayan guys, tapos na po, no? Yan, no? So, gagawin na natin tong gata. Ikaw lang, Aninay. Yan guys, parang malambot na po yung ating mga sari-sari, no? Yung gulay. So, kunin na natin to. Kasi kunin natin yung okra, tapos kunin natin yung tubig para malagyan ng gata. Ayan, so i-transfer natin yung ating okra para sa ating inihaw. Tapos kunin natin yung tubig para magiging isabaw natin is yung gata, no? Yan. Perfect. So kunin na natin yung tubig. Ito na yung ating okra. Yan na guys, ilagay natin yung gata, no? Yan. Yan. So pag kumukulo na yan ulit guys, is ilagay natin yung mga ingredients. Tapos last one is yung ating malunggay. So takpan na natin. Kasi mag-prepare pa tayo sa ating kinilaw na okra. Yan, lagyan natin ng suka. Sukang tuba. Ito na, tuba lagi doon. Si Ate Leticia. Grabe. Buwak ang baba. Lagyan natin ng limonsito. Ayan. So, hinintay na lang natin na kumukulo yung ating ginataan para ilagay natin yung ingredients, di ba? At saka yung ating malunggay. Ayan, so kumukulo na po yung ating ginataang gulay. Ilagay na natin yung ating mga ingredients, no? Ayan. Tingnan nyo. Ayan, kumukulo na po yan. So, una natin ilagay is ang kamatis. Bombay. Last one is yung sibuyas dahonan. Yan. Takpan natin yan guys. Pag kumukulo na yan, ilagay natin yung malunggay. Yan. Yan, ilagay na natin yung malunggay. Kasi yan o yung ating saingan, no? Yan. Lagay na natin. Yan. Yan guys. Ating ginataang sari-saring gulay. Yan o. Diba? So, takpan natin ulit. So yan guys, parang luto na yung ating ginataan, yan o, kumukulo po. Lagyan natin yung panimpla, yung asin, para mas masarap, diba? Yan. So maraming salamat guys sa panonood. Keep safe always po, and God bless everyone. Yan o, ang sarap niyan with malunggay. Bye bye, ingat po.